Topic natin po ah, request po ninyo ito. Sakit sa batok. Delikado ba? Hindi. Sakit sa ulo, nay pains ayan, oh. May walong dahilan. Yung unang apat, hindi ganun ka-serious, pero yung mga huling tatlo, ah, tatlo at apat kailangan babantayan natin. Okay? So, depende sa lugar eh. Katulad nito, migraine, no, sa harap. High blood do, oh, sa batok 'yan, 'di ba? O oh, delikado 'yan pag stress sa batok na sa harap pa para siyang tension headache isa-isahin natin ha number one ito very common ngayon kaka cellphone kaka cellphone kaka computer lagi tayo nakatungo oh. nagfo forward head syndrome tayo kaya parang ang bigat-bigat ng ulo natin ulo natin kasi yan pag straight tayo hindi nabibigatan itong leeg natin eh. pero pag nagyuko tayo, bumibigat ng bumibigat. So, na-strain yung likod, sumasakit yung sa batok. Ayan, no Pwede ka mag-muscle pain, o neck strain, o pag lumala, pwede magka-arthritis, pwede maipit yung mga nerves. Anong gagawin natin sa ganitong problema? Siyempre, yung, yung computer, ayusin. Yung cellphone, pwede ipatong, may pinapatungan. O pag ginagamit mo cellphone mo, ang isang tip, medyo nakataas, or yung mata mo na lang ang bababa mata mo na lang ba? Imbis na yung buong ulo, yung mata na lang. Tapos, meron tayong mga exercises. Pag matagal kayo nagko-computer, uh, chin tuck. Ngayon, chin tuck. Lahat tayo forward head. Ayan eh, double chin. Okay lang yan. O, pupunta tayo sa dingding, yung likod natin. Tapos, yung ulo, i i lalapat natin sa dingding para diretso. Tapos, yung mga shoulder shrug, napakahalaga. Yung mga exercise natin. Tapos yung mga stretch natin sa neck para mawala tong forward head. Okay? Yan ang problema ng kabataan. Kasi pwedeng lumala eh. Pwedeng maipit ang nerves. Number two, sa tulog natin. di ba? Diba? Pagising natin, nasakit ng batok natin. di ba? Diba? So, pwedeng naka-side view. Yan ang tulog nyo. Sobrang baba ang unan. Hindi maganda. Sobrang taas. Gusto mo saktong-sakto. Pag nakatihaya, ayaw mo sobrang baba, nakataas. Sobrang taas ang unan, nakayuko, dapat sakto lang. Just right. Kasi, poor posture. Sasakit din yan. Pag laging poor, posture, tumitigas yung muscle. Pag tumitigas yung muscle, misa naiipit rin yung, yung uh, cervical spine natin. Pag sumikip yung cervical spine, mapipinch nerve tayo. Number three, Stress, tension, headache. Pag sobrang stress, tingnan mo yung mukha niya. Oh. Sobrang stress sa trabaho, dami ni isip. Hindi natin namamalayan, tinitigas natin yung kamay natin. Eh. Hindi natin alam na tutulog tayo, nag-ngunguya-nguya na tayo. Talagang tumitigas yan sa galit. Dahil sa tigas niyan, tumitigas itong pangan natin, titigas itong muscle sa likod. Pag tumigas ang muscle natin, parang pinipisa mo yung sarili mong cervical disc may nangyari niyan. So, pinipisa mo yung sarili mong disc. Pag naipit yon pinch nerve ang mapupuntahan. Diba? So, pag ganito, yung muscle ang sumisikip. May mga muscle dyan. Eh. Kaya kailangan mo i-massage yan. Tuturo natin mamaya. Massage, exercise, galaw-galaw, lakad-lakad. Ayan po. Oh. Improve workplace sa computer. Ayusin ang posture. Tulog, sa sapat, Bawa sa stress pwede mga hot pack or cold pack o ano mas komportable. Ito, yes. so, number four, pwedeng migraine. Di ba? Pero migraine, hindi, gano'n sa batok eh. bandarito rito sa gitna eh. So, pag migraine naman, depende. Misan, sobra sakit yung ulo natin sa migraine. Pag, pag migraine talaga, hindi makatrabaho. Uh, may nakikita parang spark-spark. Ayaw ng masisilaw. Diba? Tapos may mga pagkain bawal. May mga gamot sa migraine. So kung madalas ang atake, punta tayo sa doktor, sa neurologist, bibigyan kayo ng gamot. Pag nafi-feel mo na 'yung ora na may parating, iinuman na ng gamot. Meron ding headache na parang migraine bago magregla sa babae. Or uh, nagbabago yung panahon, mainit, malamig, pwede rin yan. Number five, pinch nerve. Ito, medyo delikado na itong pinch nerve. Naipit na yung nerve eh, sa cervical spine. So, ibig sabihin, may manhid dito. Hindi lang sa may manhid. Minsan, mahina na. O, oh, di ba? Delikado po yan. Ayaw natin ma-paralyze. Masakit. Pag hinahawakan dito, may weakness. Di ba? So, pag ganito, papacheck na tayo sa doktor. Di ba? Basta may manhid na gumagapang pa-check na sa doktor, rehab medicine doktor, uh, baka meron kayong traction sa neck, baka may neck collar, may mga exercise talagang hindi na pwede yung trabaho, ano talaga, lagi na kayo ko. Diba? So, very poor posture ngayon kasi lahat na naka-cellphone eh. Lahat na naka-computer. Mas gusto natin, mas naglalakad-lakad para gumagalaw-galaw yung, yung ulo at buong katawan. So, yan, no? Oh, naiipit yung nerves. Yan. Number six, ito na yung mga deadly. Delikado, ha? High blood. Pag sinabi masakit ang batok, Actually, yung ibang high blood, hindi talaga masakit ang batok. Parang kumakapal ang batok. Parang makapal. Parang nakaipit. Parang makapal yung labi papunta na sa stroke yun pag makapal. Kung makapal, pag chinek mo dati, ang BP niya, 110 over 80 lang. Tapos chinek mo ngayon, 140 over 90. Mataas na yon Dati kang 100 lang ang blood pressure, tapos ngayon naging 140 over 90. Baka hindi ka sanay. So, severe headache, pwede yan. High blood. Lumalabo mata, malakas ang kabog, sumasakit ang dibdib, ito, mga complications. So, kailangan ng gamot sa high blood, deep breathing exercise, relax lang, pagpababa, kailangan nyo ng maintenance. Okay? Pwedeng amlodipine at iba pang mga gamot. Ha? So, pag may neck pain, hindi ko agad sasabihin na ah, sa cellphone lang yan, sa tulog lang yan, eh kung high blood siya. tiba Ma-heart attack, ma-stroke. So, ito ah, check ang BP. Number 7. Oh, seven out of 8. Ito, delikado na to stroke siya. Stroke yan. Pag maraming klaseng stroke, may stroke na nagdugo. Cerebral hemorrhage. Ito yan, no? blood clot. Nagdugo. Pumotok yung ugat, nagdugo dito. Walang, walang dugo dito. Yan. May malaking dugo dyan. Pag dumugo yun, mataas ang blood pressure at masakit talaga yung ulo. Yung iba, ka pa. Namamanhid di mataas ang kamay, may ngiwi, depende sa laki na pagdurugo at headache 'yan. Oo, delikado po 'to. Ha? Ito nakamamatay. So, control high blood, control diabetes, control cholesterol. Huwag masyadong magagalit, baka pumutok. Meron ding stroke na infarct. Yung barado lang, nagbara yung ugat kaya na-stroke din yung isang parte, yun din, nangihina din yung kamay, nabubulol din. Pero sa infarct, usually, yung blood pressure, mataas pero hindi ganun kataas. Yung sakit ng ulo, masakit ng ulo pero hindi ganun kasakit ng ulo. Mas masakit ang ulo nitong bleeding. Yeah. Okay? And lastly, may isang klaseng stroke na mas masakit sa ulo. Tinatawag nga the worst headache of your life. Pag sinabi sobra-sobra sakit, subarachnoid hemorrhage yun. Pagdurugo din yon dito sa subarachnoid space sa may side ng utak, aneurysm. So, meron kang hereditary na aneurysm, pumutok yung aneurysm. Okay? Bawal ang alak dito sa aneurysm. Bawal din yung alak sa stroke. So, yan po. Yan ang mga possibilities natin. So, delikado itong subarachnoid hemorrhage, cerebral hemorrhage, Uh, high blood, yan ang mga natin. Pati itong number 5, pinch nerve, hindi na rin maganda. Kompleto ko na rin, meron pa ibang causes ng headache, hindi na sa batok, sa ibang lugar. Pwedeng sa harap, sinus, dito, sinusitis. Pwedeng TMJ, dito sa may side. Sa TMJ, sa jaw. Pwedeng cluster headache, dito sa may mata. Pwedeng tension headache, yung sinasabi ko pwedeng migraine, yan, may throbbing, uh, may misan nakikita, may mga nag spark spark pa yan. Migraine, sobrang sakit sa pagod yan. Home remedy, syempre, pagdating sa high blood, kailangan gamutin yung high blood. Diba? Walang, uh, wala ganong home remedy doon. Uh, sa stroke, walang choice. sa Dalin sa ospital. Within 15 minutes, dalin sa ospital. Minsan, may gamot pa na makakatulong. Okay, subarachnoid hemorrhage, dalhin sa ospital. Ito, pang migraine lang at pang stress, pang tension, eh headache, pang mali-mali posture. So kung migraine, pwedeng masahe, cold therapy, uh, cold pack. Ano yung mga pagkain Iwasan iiwasan? Nisan chocolate, fast food, di ba? Yung mga... Okay din yung mga tap therapy, alam niyo yung mga tap. Pang-massage yan, masarap eh. So hindi lang massage, pati yung tinatap 10 to 15 minutes, nakaka-relax. Yung mga cluster headache, para tong migraine din. So, exercise. Maganda yung circulation. Exercise. Sapat na tulog. Huwag puyat. Exercise. Yoga. Breathing. Iwas sigarilyo. Iwas alak. Okay? Pag tension headache, i-massage ang muscle. Ang ulo natin may muscle. Kala nyo walang muscle yan. May, may flat muscle dyan. No? Oh. Massage nyo dito. May, may, muscle din dito sa side. Oh. Dito. Sa tena may meron din dito sa jo meron din dito sa batok pwede po imasahi yan ang bawal lang imasahi dito sa harap sa carotid dito sa tumitibok pero dito sa likod pwede po wag lang idiin sa buto kung may nang mamasaj wag sa buto idiin sa cervical spine dun lang sa laman laman dito lang sa laman pwede po moderate lang wag sobra lakas ha. wag din ikot-ikutin yung ulo yan lang po So, relax, massage, uh, dito sa likod, yung mga tinuturo ko mga stretching. Tapos, siyempre, pag laging masakit ang ulo, papacheck tayo sa neurologist para makasigurado. Sana po nakatulong tong video natin para malaman ano yung mga dahilan na masakit ang iyong bato. God bless.